kung may Carl TZ, Kyrie, o Kyle TZ. Basta kapag may K sa pro scene, may hulog talaga. And there's a new K in town and his name is King Kong. May something sa player na ito kaya sobrang swak niya sa Onyx, which for 2 consecutive weeks, siya yung player of the week. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa'yo yung 3 crucial traits na sa tingin ko naging dahilan kaya sobrang perfect na core si King Kong sa Onyx. Number 1, maximize farm. One of the most crucial traits na dapat alam ng isang jungler kasi the higher the farm equals more XP. Kung mas marami kang XP, mas mataas yung damage ng retry mo, therefore, mas lalamang ka sa mga objectives if ever nakaretrihan. And isa sa gagawin ni King Kong dito to maximize yung farm niya is yung pag-invade ng jungle ng kalaban. Dito, kakatapos lang makuha ng Onyx yung turtle. And kung makikita mo, available yung rock golem dito. So, i-attempt na kunin yun. Kaya makikita mo bakit pinipinggilan ni Few na di makuha ng Roger yun kasi yung mga ganyan na creeps sa jungle, malaking bagay yan. And dahil nahatak pero sakto, open yung Crammer dito, yun na lang kinuha ni King Kong which makikita mo nung papunta si Kyle, di niya na inattempt na mag-contest kasi baka siya pa yung mapahamak. And syempre, di naman parate may nakabantay sa lahat ng jungle. So nung wala nang nakabantay sa rock golem na ito, tinulungan na lang ni Brusco yung Roger para makanakaw si King Kong. Kaya kung makikita mo, with the addition ng turtle objective tapos nakaw sa 2 jungle creeps, lamang na ng isang level si King Kong kay Kyle TZ. Isa pa, another way to maximize farm is yung pagkuha ng mga gold plates kung saan nagkaroon ng mirroring ng gank dahil pa bottom lane yung rotation ng Bren and nakapitas sila ng isa. Same din yung gagawin ng Onyx. Though kung mapapansin mo, namuntik nang mamatay si Super Marco pero that alone is enough para ma-maximize ng Onyx yung gold plates which nung napauwi yung Moscow, libreng gold plates para sa Roger as a gold laner ng Onyx. But if there's a more aggressive approach para makakuha ng decent na farm jungle wise is yung trading ng turtle for a buff which dito medyo tumagal si King Kong sa top lane and makikita niya na napapesto yung Bren. A go signal para iwan na yung turtle and go for the invade. Total, open naman yung purple buff ng Julian. Though kung mapapansin mo, nag-rotate pa rin yung kasama ni King Kong knowing nasa purple na yung core nila. Well, delaying tactics lang yan para kahit hindi na makukuha ng Onyx yung turtle pero it buys time para at least makuha ni King Kong yung purple buff at hindi basta-basta makrotate yung side ng Falcon's AP Bren. Kaya makikita mo that delay is enough para maging successful yung knockout sa purple buff. Number 2, patience. An important trait na mahirap i-master pero once nagagawa mo siya in-game, it gives a lot of options as a jungler. Kunyari dito, may gank na mangyayari at yung target ng Roger is si Super Marco. Though may kita mo na may matitirang konting HP, siguro kapag tayo yan, ipipilit natin yan. Pero si King Kong, immediately out agad kahit malapit niya nang mapatay yung Moscow. Parang sayang, but understanding the position ng kalaban at yung mga kasama niya, if ever ipilit niya yun, baka siya pa yung mapahamak kasi mas malapit yung mga kasama ng Moscow kaysa sa Roger na medyo malayo ng konti. Kaya instead na ipilit, knockback na lang siya para ma-dodge yung mga burst ultimates ng Falcon's AP Bren. And then once wala na yung mga big ultimates and crowd control, tsaka lang siya nag-dive for the kill. Though kasama niya yung nakakuha and magbaback na lang uli siya kasi andun na yung Julian, pero nakikita mo yung mga ganun na movements. It may seem na para nag-hesitate si King Kong pero yung mga ganun na pasensya ay mga katulong para umusbong yung number 3 knowing the perfect opportunity. Makikita mo yan in this situation. Yes, lamang ang Bren in terms of gold and pestuan sa Lord. And makikita mo na hindi na makakuha ng Roger yung Lord. And what's worse, nahagis pa siya ng Jawhead. Kapag ibang jungler baka ipipilit na lang makapatay kasi nahuli na siya. But for King Kong, simply back muna, reposition, and look for the perfect opportunity to get some pick-offs which makita mo kung paano siya pumesto, tamang in and out, and once nakahanap ng tempo, tsaka siya susugod. So kahit nakuha ng Bren yung Lord, but sometimes yung mga setbacks can lead to opportunities and dito with the right positioning, nakakuha pa ng kills si King Kong. Another example is dito. Isa ito sa mga ideal ways para makaretry ang isang jungler habang may nagko-contest na kalaban is dapat may nakaharap na XP, Chrome, tapos may mage sa likod for the additional pokes. What that does is makaka-focus yung jungler sa health bar ng Lord nang hindi siya nag-aalala na pipigilan siya ng kalaban. Minsan kasi kung marunong yung kalaban, gagawa sila ng paraan para i-disrupt yung pag-retry ng jungler para yung kasama nilang core yung makaretry.
But in this scenario, dahil may nakaharap, hindi mag-aalala si King Kong na may manggugulo sa kanya, kaya may kita mo mas matatansya niya ng maayos yung red tree niya and siya makakakuha nun, diba? It's not waiting for the opportunity, it's knowing ano ba yung tamang oportunidad para makakuha ng kalamangan. So Akio analysis, hindi siya yung pinaka-flashy na jungler, and syempre, andon yung factor na mga kasama niya allowing King Kong to shine. But I believe what makes him perfect sa Onyx is very fundamental siya mag-jungle. Alam niya role niya and kung ano trabaho niya bilang core. Check mo tong video na ito dahil nasa tugatog ngayon ng Onyx, may na-breakdown akong 3 reasons bakit sila malakas noong season 13 and maybe baka ganun pa rin yung napanindigan nila bakit sila uli malakas ngayon. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Mama Plays. Let's go.